Hello! Ayan. Tingnan nyo naman guys. Yung gulay na anuhin ko ngayon. May gulay. Bahay kubo na to guys. Ulamin. Ayan. Oh, kunin ka pa yung iba. Ito, saan ka pa? Flower ng kalabasa. Ayan. Ayan, oh. Ayan guys. Oh. Ito tayo. Para makita. Ayan, sitaw muna. Ngayon, may sitaw. May sitaw. Tapos may palang. May ampalaya. May talong. Bunga na ampalaya, no? Tapos, siyempre, meron ding leaves ng ampalaya, kamote, saka okra, saka ito na guys. Sige. Tapos, katunay, flower. Ayan guys. Hindi mo naman. Yung dalawang aso, oh, tulog na tulog. Si Tutit, saka si Roxy. Tapos si Jan, oh, tulog na tulog. Ayaw kong iano, baka ayaw niyang nabibidyohan pag natutulog. Kasi puyat yan sa work gabi. Madaling araw, umaga na yan natapos sa work. Balik tayo guys sa gulay. Ito may flower ng kalabasa, katuray or katuday, at saka spinach or sa aming mga Ilocano, sisiitan ba. Ayan, so, kahapon to kinuha, medyo na ano na. Pwede pa to guys. Hapon lang to. Lagyan mo lang ng sprinkle mo lang ng tubig yan. Lalago na yan. Ito masarap. Kulang na lang yung palaming ko sa amin. Sarap yun. Or lingkamas. Yan. Yan. Sana tingnan ko kay Auntie Tina. Ay, Tina. Ito kinuha ko kay Kina Auntie Kiatis to eh. Yung ito kay Auntie Suping ko kinuha. Ito, bunso, tapusin ko muna yung ampalaya niya. 1, 2, 3, 4, ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 gulay ang pagsasamahin natin ngayon guys, na uulamin. Sana may isda, no? Wala naman nagbenta ngayon. Ay nako. Ayan, video ito sana kung may isda lalo ihawin ba yung, tapos isahog dito or bangus. Wala akong karing or whatsoever. Yun sana. Supposed to pupunta ako sa bayan, kaya lang lugpas Indiano eh. Kaya maya na lang. Or bukas na lang. Kasi may ulam pa naman siya ngayon, Indian food. Pag day off niya nga guys, dapat may Indian. Kasi pag day off na yun, dun lang siya nakakain ng medyo okay. Kasi pag nag-work siya, ayaw niya yung masyadong kumakain. Ayaw niya masyadong kumain. Pag wala siyang work, yun, gustong-gusto niya yung dapat yung may masarap na ulan ba. Kumbaga, hindi naman yung parang yung paborito niyang kinakain, dapat ihapag natin para maganahan siyang kumain kasi wala siyang iniisip na work. Ay.
Tapos, napit ilaw. Awanan. Dito yan. Agad-agad sa ilaw ko yan. Ayan. Bagong pitas pa. Bagong pitas pa. Yan, tinanggal ko lang yung mga uod. Yan. Ito, bata pa. Maganda sana to. Diretso pa naman. Maganda sana to. Ayan lang. Malaki na kasi nung malaki na, ganyan na siya kahawak. Saka ko lang siya naanuhan ng papel. Supposed to be ganyan na. Ganun to na kanalaki. I mean, ganito. Dapat lagyan muna ng papel para hindi tusukin ng insekto. Kung anong insekto yung nanunusok ba. Ayan. Tapos ganun. Dapat ito yung kamote kasi parehas silang mahirap maluto. Hindi naman mahirap. Medyo matagal konti maluto. So guys, anuhin ko muna. Ayan. See you! Salamat po sa panonood.